What's up mga tol? Kamusta kayo lahat? Medyo matagal-tagal na tayong walang upload kaya ito gagawa tayo ng bagong vlog. So ngayon order tayo sa Shopee, pero bago tayo order, gagamitin natin tong si ShopBack guys. Kasi meron siyang tinatawag na rebate. Kumbaga yung rebate na pupunta dito sa ShopBack, bukod pa yung discount sa Shopee. Pero guys, ilalagay yung link sa description. Doon na lang kayo mag-register kung wala pa kayong cashback account. Napakasimple lang. Once na ginamit nyo yung link ko, makakuha kayo ng 100 pesos. Instant yun guys. So ganun lang, tulungan lang tayo. Makakuha ka ng 100, meron din ng 100. So pareho tayo kumita. Ganun lang kasimple guys. Input nyo lang yung referral ko or gamitin nyo yung link. Diyan na kayo mag-register. Napakasimple lang naman mag-register dito. Pwede nyo gamitin ang inyong Google account or Facebook. So ganun lang guys. So proceed na tayo kay Shopee kasi order tayo ng ano nga ba? Ring light yun. Well, order tayo ng ring light guys. Pangalawang beses ko palang order sa Shopee kasi kahapon naka-order na ako ng bike accessories. So ngayon order ulit tayo. Grabe guys, nakakabanu pala umorder kay Shopee. Duh. So punta lang tayo dito. Kung wala pa kayo, mag-register na kayo. Don't forget. Hanapin lang natin ang Shopee. Click na lang natin tong Si More. Guys. So ito siya. Dito guys, makikita nyo naman kung ilang percent yung makukuha nyo once na nag-purchase kayo ng item sa Shopee man or kahit anong online store, Lazada. Basta marami, hindi ko na babanggitin lahat. Ayan guys, kay Shopee 10% to rebate yan. Pang online store lang to. So ngayon guys, hindi ko na papabahan to. Proceed na tayo kasi order na nga tayo, diba? Click lang natin to sa Shopee. Hintayin lang natin siya mag-loading. So nga pala guys, ngayon na lang ulit ako mag-upload ng video. Continue to up. So yung orderin ko dito guys, in-add to cart ko na siya. Well, ano lang guys remind lang, bago kayo order ng isang item o kung ano man, ano nyo muna, review nyo, check nyo kung maganda ba ang ratings nito, check nyo sa seller kung okay ba yung response niya sa mga buyers niya or yung store niya, check nyo rin. Bago ko naman chinek to, bago ko naman in-add to cart to, nag-review muna ako ng mga ratings ng store or paano pa siya magbigay ng kanyang products. So click na natin itong add to cart para mapabilis tayo. So ito na yun guys, click lang natin to. Kung may vouchers kayo, pwede nyo siyang gamitin. Na check nyo na, review nyo muna. Pwede nyo naman i-cancel to kung nagbago yung isip nyo. Then check out na natin. Hanap tayong vouchers kasi meron tayo, kailangan natin kumaitin. Kasi meron siyang discount, shipping discount guys. Okay, once na click nyo na yan, check out nyo. So ito na yan guys, 424 total. Ito na yung total ng mga babayaran mo once na kunyari dumating na siya, i-deliver na siya sa'yo. Ito na yung pinaka-total na babayaran mo sa kanya. Sa delivery boy, yun. Sa JNT, Ninja Van, LBC, ganyan. So dito nakalagay naman dito, standard local. So Ninja Van ang mag-deliver sa atin yan. Gamit na. Mas nakagtas na ba? And guys, yung mga ganito vouchers yan. Huwag nyo makakalimutan gumamit ng vouchers kasi shipping discount yan. So cash on delivery. Dito naman sa baba,
pwede kayo mamili ng credit card o debit card, payment center o over the counter online payment. Kayo bahala kung anong gusto nyo, pero mas maganda para sa akin cash on delivery kasi doon ako komportable. Kayo, nasa sa inyo naman yan kung anong gusto nyong payment option. A few moments later, a few inches later, 2 hours later, 1 eternity later. Mag-drop siya. So ayun guys, ito na yung in-order nating na ring light. Dumating na siya at na-assemble na natin. Napakadali lang naman pala assemble nito. Very affordable siya kasi nung in-order ko to, merong event ng Shopee yung 10-10, kaya nagkaroon ako ng malaking discount sa kanya kasi lumabas na 368 lang yung total na lahat na binayaran ko, kasama na yung shipping.